Good morning, madlang netizens. This is your Daddy V, and welcome to my YouTube channel. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. So today, ang gagawin natin ay mag-unbox ng router na 4G capable or yung router na pwede mong lagyan ng SIM. Isa itong pangangailangan sa amin dahil as you all know, actually ang day job ko ay call center agent at ngayon ay working from home ako. And there are times na biglang naglolo ko yung PLDT and then syempre kailangan na connected pa rin sa internet. So I bought this router para pang backup natin at hindi naman tayo mapagalitan ng ating boss. So in a few yun, ipapakita ko sa inyo kung ano yung laman ng box na nabili ko sa Lazada, and then at the same time post ko rin doon sa details or description ng ating YouTube video kung saan ko siya nabili. Just in case na magustuhan nyo. Tapos, we'll do some testing also. So, yeah. Just stay around and keep on watching. So today, ang gagawin natin ay mag-unbox ng TP-Link TL-MR100 na nabili natin sa Lazada. Though nabuksan ko na rin naman talaga to, syempre gusto ko lang i-record ko or bigyan ng review yung nabili natin. So what are the things that is included on this box? So, ito, not sure kung ano yan. Tapos yung pa-thank you nila. Okay. And then, as usual, yung quick installation guide or yung manual. Tapos may kasamang Ethernet cable. Okay. Pasensya na, medyo sinisipan ako ngayon. Tapos adapter. Of course. Tapos yung mga antena nila, katulad nung nakikita nyo dito sa box na to. So yan, yan yung kasama na antena. And then yung router itself. So, yung most probably first question nyo, saan nakalagay yung SIM card? Nandiyan. So, nandito ilalagay yung antenna. Tapos yung adapter. Tapos may LAN 1 tsaka LAN 2. Yung reset button niya. Tapos yung SIM card. Actually, meron na tong Gomo SIM card and I was able to test it. Gumagana naman siya. Siyempre, pag nasa baba ka ng bahay, medyo mas mahina yung signal doon. Pero pag nandito sa taas, siyempre mas maayos yung signal. Ayan. So tanggalin natin kung paano yung setup niya. Ayan. So kung makikita nyo,
Yung SIM card kasi ng Gomo, yung nano, yung pinakamaliit. So actually may kasama rin silang adapter. Saan na yun? Ayun. May kasama rin silang adapter na free dun sa pagbili mo. Though, meron pa rin naman kasi ako. Kaya, ginamit ko na lang yung kasama dun sa ano. Ayan. So, yung next step na gagawin natin ay check natin yung GUI ng ating router. Okay. Hi everyone! So, welcome back sa aking channel. Sana naman hindi kayo umalis, diba? Pero going back to what I was discussing a while ago, ito yung website ng Lazada where I got it from. And this is the website kung saan ko actually nabili mismo yung router na binabanggit ko kanina. So, ngayon, ang presyo na ay 3,190. I know most of you will tell me na medyo mahal siya. Kaso lang, ito na kasi yung nagamit ko na router din na nandito sa bahay. Medyo subuko na siya. And maganda rin naman talaga. So, ayan yung website niya. Ayan. So, if you wanna check the other pictures of it, so ayan siya. And then, punta tayo dito sa website kung saan makikita yung GUI na binabanggit ko sa inyo. So, dito sa GUI na to, makikita nyo yung quick setup, basic, advanced, logout, and reboot. So, most of you would ask me, ano yung website para ma-edit yung network details like SSID or password nito. Ito yun. So, punta lang kayo dito sa ttlinkmodem.net. So, you have to do this pag konektado na kayo dun sa router itself or if you are hardwired connected dun sa router. So, basic, yung makikita, advanced. Punta tayo sa advanced. Katulad nung binanggit ko sa inyo kanina, Gomo yung ginagamit ko. So, yung Gomo ay under ng Globe. So, ayun yung mga details na makikita nyo. Yan. Tapos, punta naman tayo sa operation mode. Ayan, makikita rin yan. Network. SMS. Kasi ito nga, yung SIM card ng Gomo, capable din siya na makapag-receive ng messages, makapag-text, and makatawag. So, ayan, may option siya to see all those information that is under the SMS of Gomo. Tapos, wireless. Yan, kung ayan. Ito most probably yung gusto nyo malaman kung saan i-edit nyo yung SSID and password ng inyong Wi-Fi. So, ayan. So, dito, TP-Link and wireless settings. So, meron rin siyang wireless schedule, statistics, advanced settings. Meron rin siyang option na guest network, katulad nung router na nabili ko sa baba. So, guest network would give the user a capability to be connected on the internet but won't have an access to this GUI. So, yan. Magandang mayroong guest network din dahil, ayun nga, pang security ng network ninyo. So, NAT forwarding. Yan. Kung merong mga users kasi na medyo sobrang technical na kailangan nitong mga NAT forwarding information na to, ayan. Though hindi ko naman na to ginagamit. Ang importante lang kasi sa akin yung Wi-Fi name and Wi-Fi password. Actually, yun lang.
Tapos may option din for parental control kung saan pwede mong i-add dito uh, yung MAC, I believe MAC address nga yata to eh. Tapos, pag nakita mo na siya na nandito connected, meron siyang option na i-blacklist or para hindi na siya makakonect sa internet. So, security, may firewall din, service filtering, access control, MAC binding, katulad nung binanggit ko kanina. Pag yung MAC address mo or ng user ay hindi nakasave dito sa going ng ating router, there is an option for that device to be blocked or to be connected doon sa network mo. Pag hindi naman siya nakasave din sa MAC address, there's no way for that person or device to be connected on your network. So, yan. So, there's an option for you to do the quick setup. Actually, pag first time mong ko-connect dito sa router na to, mapupunta ka dito sa quick setup. So, you just have to go through with this process para makakonect ka dun sa router, and then you would have the capability to change the SSID and password that you want. Yun lang naman. So, hopefully, kung nagustuhan nyo tong aking presentation or content, please hit the like button, put a comment, nice comment, hopefully naman, diba? Kung meron kayong questions or anything in mind na you want to say, and click on the subscribe button. Make sure na i-all nyo yan para kung meron man akong bagong videos, ayun, manonotify kayo. Thank you everyone for watching! So, nakalimutan kong mag-speed test kanina doon sa laptop ko. So, now we're going to do a very, very quick speed test gamit ang, syempre, yung Wi-Fi natin in GoMo inside. So, yan. Nakikita nyo, medyo maganda yung download, but yung upload ay nandyan lang sa part na yan. And then if we're going to check it here, so yan, naka-TP link tayo gamit yung guest network. So yan, yan yung ating speed test gamit ang Wi-Fi ng ating bagong biling router sa Lazada. Thank you. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.